Break na tayo. Melissa? Tama ba ang narinig ko or prank ba ito? Nasaan na yung mga hidden camera? Hindi ako nakikipagbiruan, Luther. Tama yung narinig mo. Pero uulitin ko, break na tayo. Teka, bakit? Bigyan mo naman ako ng rason kung bakit mo ko iiwan. Ayos naman tayo nung nakaraan, di ba? Luther. Sabi mo pa sa chat, you are the best boyfriend ever. Kung best ako, bakit mo ko iiwan? Alam ko namang maraming kumakalat ngayon sa social media na puro issue about cheating and... Luther. Maybe natatakot ka pero wag mo sanang i-absorb yung mga ganun kasi okay naman tayo, malinis. Luther, ano ba? Love. Ang dami mong sinasabi. Love, please. Pag-usapan naman natin. Kasi ayaw kita mawala. Ayaw kita mawala sa akin, Melissa. Please. It's not you, okay? It's not about you. Ginamit mo pa yung linyahan na yan. Na it's not you. It's me. Baka naman may dalaw ka lang ngayon. Ano gusto mo? Ano gusto mo ba ng milk tea? Fries? Ano? Ibibili kita kahit ilan. Kahit marami pang add-ons ng pudding o kaya cream puff. Ano ba? Kala mo ba nakikipag-joke time ako? Gagawin ko ang lahat. Makip lang itong relasyon natin. Lahat ng makakaya ko para mapanatili ka sa buhay ko. Gagawin ko. Huwag mo naman akong biglain na makikipag-break ka tapos hindi ko pa alam ang dahilan. Paano ako makakapagsalita? Dada ka ng dada. Singit ka ng singit. Sabat ka ng sabat. Nakakaisa pa lang ako. Nakakatatlo ka na. Okay. I'm sorry, Melissa. Please. Makikinig ako. Okay na. Ako na muna, okay? Okay. Gusto ko munang mag-focus sa trabaho ko. Medyo nape-pressure ako sa karir ko. Gets ko naman. Nakakapagod maging nurse. Hayaan mo na ako ang maging pahinga mo, love. Sabi ko, di ba? Magpo-focus muna ako. Nahihirapan ako sa setup natin. Feeling ko nagiging sagabal ako. Ang dami kong nakukuhang oras sa'yo. Tapos kapag nag-iiba pa yung shift ko at schedule ko, pati ikaw nahihirapan. Love, kahit kailan. Hindi ito naging issue, alam mo yan. Wala kang narinig na reklamo sa akin. Saka maliit na bagay lang yan. Parati akong gagawa ng paraan para naman makasama ka. Masaya ako kapag hinahatid sundo kita sa ospital. Makita kitang safe at nakakapagpahinga. Masaya na ako. Yun naman pala eh. So, hayaan mo akong magpahinga sa relasyon na ito. Okay, so pahinga lang ha. Ibig sabihin makikipagbalikan ka rin after mo magpahinga? Sabihin mo kung gaano katagal. 1 week, 1 month. Dal mo. Ang gusto kong pahinga, permanente na. Ha? Akala ko ba focus ka lang muna sa career mo? Tapos bigla mo ka mong gusto na magpahinga ng permanente? Naguguluhan ako, love. Paano hindi ka maguguluhan? Hindi ka kasi nakikinig sa akin. Yung breakup natin, wala nang balikan. Ibig sabihin, wag mo na akong asahan na babalik sa'yo, okay? Oh, bakit ka naman iiyak? Hindi naman mababago ng luha mo yung desisyon ko. Sobrang mean mo naman sa akin, Melissa. Pati ba naman yung pag-iyak bawal na din? Bawal ba akong masaktan? Yung pinakamamahal kong babae nakikipag-break sa akin, normal lang naman siguro na umiyak ako kasi mahal kita. Mahal na mahal kita at ayaw kong mawala ka. Sana PMS lang ito. Sana nagtotoyo ka lang or pagod ka lang. Sana bawiin mo din to. Sana nga, Luther. Pero seryoso ako dito. Mas gusto ko na munang mag-focus sa trabaho ko. Hindi ko pa gustong magkaroon ng karelasyon. Kikilalanin ko muna ng maigi ang sarili ko. Wala naman siguro ako magagawa. Kahit anong pakiusap, pagsamo, at pagpupumulit ko sa'yo, di ba? Tama. Magpahinga ka rin. Mag-focus ka rin sa trabaho mo, sa sarili mo. Mahal na mahal kita, Melissa. Kuya! Hoy Sam, hindi mo kailangang sumigaw. Kaharap mo lang ako. Kumakain tayo, nanggugulat ka na naman. Kuya, anong ako? Nakakagulat yung ex mo. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Ayaw ko na nang nakakarinig pa ng tungkol kay Melissa.
So hindi mo alam. Malamang, binlock na ako niyan. Akala ko ba focus siya sa career niya? Oo nga, focus nga siya doon. Hectic din kasi yung schedule niya. Sabi niya. Hectic? Sabi niya lang yun. Teka, ano ba kasi yun? Focus daw sa sarili pero nag-hard launch ng bagong jowa ang ex mo, kuya. Ano? 2 linggo pa lang mula nang nag-break kami Exactly! Yan ang point ko and ito nag-hard launch agad. Gusto mo makita yung guy, kuya? Sige, patingin. Charan! Ang sweet, diba? Saan naman niya nakilala ang lalaking to? Hindi ba siya pamilyar sa'yo? Baka workmate. Hindi ko alam. Magbasa kaya tayo ng comments, kuya. Ito puro congratulations. What? Ano nakita mo? Mukhang ito yung boyfriend niya. Maki yung name. Ang sabi, pasyente lang noon. Boyfriend na ngayon. What? Pinagpalit ka sa pasyente? Ang galing. Nag-focus nga sa trabaho. At nakuha mo pa talagang tumawa. Paano, kuya? Nakuha pa talaga niyang lumandi sa trabaho? Akala ko ba nursing? Bakit naging flirting? Aba, ewan ko. In short, sinungaling siya. Gaslighter. Focus sa sarili. Hard launch agad, ha? Hindi pa nga ata alam ng buong kamag-anakan niya na break na kayo tapos bago agad yung pinost niya sa social media. Ganun talaga. Sugal ang pag-ibig. Hindi ko naman pwedeng pilitin pa o habulin pa siya. Malinaw na sa akin ang lahat. Ayan, pinakita naman na niya yung rason. At least, malinaw na ngayon, di ba? Pero aminin, na-hurt ka. Hindi naman. Strong ang kuya. Masakit, syempre. Pero hindi naman pwedeng itigil ko ang buhay dahil lang dyan. Then move on. Maghanap ka rin kaya agad yung better sa kanya. Mas maganda, mas sexy. Yung makakasama mo palagi. Tapos i-hard launch mo rin. Di ka pwedeng magmukmuk, kuya. Alam mo, madali lang naman gawin yan. Madaling maghanap ng iba lalo pa at moderno na ang panahon natin ngayon. Pero, alam mo kung ano yung mahirap? Ano? Yung mag-focus sa sarili after ng breakup. Ang hirap kasi di bang namnamin yung lungkot. Yung pakiramdam mo na may kulang. Yung bigla ka na lang makakaramdam ng lamig sa oras ng gabi. Tapos, kapag may nakita ka pang magjowa sa daan, maaalala mo yung nakaraan. Mahirap kalaban ng lumbay pero mas mabuti nga siguro na mag-focus ako sa sarili ko. I'm happy for you, kuya. Mahirap na desisyon yan, ha? Kaya mo ba? Oo. Narealize ko din naman na ginawa kong mundo si Melissa. Halos namuhay ako para sa kanya. And this time, ako naman. Ako muna. Agree ako dyan, kuya. Sorry kung binigyan kita ng pangit na advice. Hindi nga pala okay yung rebound relationship. Kawawa lang yung tao lalo pat basag pa yung puso mo. Baka mabasag mo rin yung puso ng iba. Sorry na. Hindi ko dapat pinakita pa sa itong picture ng ex mo na focus sa sarili pero nagjowa ng iba. Okay lang yan. I-respect na lang natin ang ate Melissa mo, okay? I'm so proud of you, kuya. Ang tough mo. Keep your head up lang, ha? Pre, akala ko ba okay ka lang? Akala ko rin pare, pero ang sakit, promise. Focus ako sa sarili niya. Nek niya. Tsaka na pare akala ko kasi talaga okay ka lang. Tsaka hindi mo iyakin yung ex mo. Akala ko rin. Pre, babae lang yan. Hayaan mo na. Darating din ang araw na makakalimutan mo siya. Gaya ng paglimot niya sa'yo. Yun nga lang, mas matatag ka sa kanya, no? Kasi ikaw pare, kaya mo mag-move on nang hindi kinakailangang mga ipagrelasyon sa iba, no?
Gusto ko siyang kausapin. Gusto ko siyang tanungin kung bakit hindi na lang niya inamin sa akin yung totoo. Sigurado ka ba na kapag nakausap mo siya at aminin niya sa'yo yung totoo, mapapalaya mo na yung sarili mo? Na makukuha mo na yung closure na hinahanap mo? Hindi ko alam. Pero at least masasagot nito yung mga tanong na nasa isip ko. Yun ay kung papayag pa si Melissa na makausap ka. Halos ipagtabuyan ka na nga niya, di ba? Dear love, totoong pinipilit ko na hindi ako maapektuhan sa mga nangyayari. Lalo pa nang malaman ko na may iba na si Melissa. Pero hindi ko pa rin talaga maiwasan na magkaroon ng mga tanong sa aking isipan. Kailan pa nawala ang kanyang nararamdaman? Kailan sila nagkakilala? Paano sila nagkakilala? Biglaan ba? Bakit ganun na lang niya ako kinalimutan? Totoo ba na ako ay kanyang minahal? Bakit kinailangan pa niyang magsinungaling? Ganito pala ang pakiramdam. Ito pala ang pagkakataon sa iyong buhay na marami kang mga tanong na naglalaro sa iyong isipan sa araw-araw. Kahit pinapaalala mo naman sa sarili mo ang iyong halaga, ay hindi mo maiwasang magkumpara. Ano pang meron siya na wala ako? Masigit pa siya? Sa itsura? Sa forma? Sa pera? Sa ano pa? Bakit kailangan niyang itago ang lahat? Nakita ko na lang ang sarili kong inaabangan siya sa labas ng ospital. Umaasa na sana kausapin niya ako. Hanggang sa nakita ko na nga siya na papalabas. Mabuti at wala siyang sundo. Kaya dali-dali ko siyang pinuntahan. Diyos ko, Luther, ano ba? Bakit ka nandito? Alam ko na ang lahat tungkol sa bago mo. Pwede ba mag-usap tayo? Pangako sa'yo, last na to. Marami lang akong mga tanong. Ayoko ng gulo. Kailan kita inaway o ginulo, Melissa? Sana magkaroon ka man lang ng pangunawa sa akin, please. Last na ito. Pangako. O sige, basta ipangako mo na ito na ang huling beses nating magkikita. Sino siya? Matagal na ba kayong magkakilala, Melissa? Nakasama ko siya isang beses sa medical mission. Tapos, na-admit siya sa ospital. Ako yung nurse na naka-assign sa kanya. Hanggang sa nagkaroon kami ng physical attraction sa isa't isa. So, ibig sabihin na-attract ka sa kanya habang tayo pa? Oo, Luther. I'm sorry. Maniwala ka. Noong una naman pinilit ko na umiwas pero pangalawang beses na kasi kaming pinagtagpo ng tadhana. Ayaw ko nang palagpasin. Bakit ka nagsinungaling sa akin na magpo-focus ka lang sa career mo? Alam mo, willing ako na hintayin ka. Na iniisip ko na baka pagod ka lang. Baka nagsasawa ka lang sa akin kasi lagi mo akong nakikita. Baka kailangan lang ng pahinga tapos babalik ka pa. Yun ang buong akala ko, Melissa. Akala ko babalik ka pa. Yun pala, may iba na. Sinunod ko lang ang puso ko, Luther. I'm sorry. Wala naman akong insecurity dati, Melissa. Pero ngayon, nakakaramdam na ako. Puro ako tanong na kahit siguro masagot mo lahat, makalaya man ako, hindi pa rin ako makakaligtas sa sakit. At tinagal ba naman ang relasyon natin? Melissa, minahal mo ba ako? I loved you but I'm not in love with you. Sa kataon siguro ako doon sa dahil mahal mo ko. Kaya lang din kita minahal. Sobrang grateful ako sa kung paano mo ko pakitunguhan, paano mo rin iparamdam sa akin kung gaano mo ko kamahal. Pero, yun lang yun. Pakiramdam ko, nagre-reciprocate lang ako kasi kailangan. Ang sakit naman ito. Posible pala na mahal mo ako, pero hindi mo ako gusto. Salamat na lang dahil binigyan mo ako ng chance na mahalin ka. Ayaw ko na makita kitang malungkot, lalo na sa piling ko. Pinapalaya na kita, Melissa. I'm really sorry, Luther. I understand. Mahal na mahal kita, Melissa.
Pwede bang maihatid kita sa inyo for the last time? Gusto ko lang na masigurong safe ka pag-uwi. Gaya ng dati. I'm sorry, Luther. Pero I think it is not right. Thank you for everything and I'm really grateful. Pagdarasal ko na mahanap mo rin yung babaeng magmamahal sa'yo ng totoo. Salamat sa pagpapalaya mo sa akin. Dear love, aaminin ko, napakasakit ng tagpong iyon sa akin. Araw-araw naaalala ko pa rin ang mga mata ni Melissa na hindi na makatitig sa akin ng diretso. Akala ko lahat ng mga ngiti at tawa niya noon ay nagmumula sa kanyang puso. Ang sakit pala sa pakiramdam kapag ang taong dahilan ng iyong kasiyahan ay hindi masaya sa piling mo. Darating at darating ka rin pala sa puntong kahit ang sakit at ayaw mo siyang mawala ay mas nangingibabaw ang iyong pagmamahal sa kanya at kusa mo na siyang papatawarin at papalayain. Posible pala yun na someone loves you but they are not in love with you. Paano? Akala ko ba ang pag-ibig ay isang desisyon? Bakit mas pinili pa niya na iwanan ako kaysa sa mahalin? Marami pa akong tanong pero mas pipiliin ko na lamang na lumaya at maghilom. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!